Okay, good morning mga Karay Technology at ating mga Kabermi. Bermi warm ang ating pag-uusapan ngayon. So, warms at work. So, nandito tayo sa aming maliit na Bermi area dito sa Bureau Plant Industry. Concrete, isang hollow block ang taas, more or less. At yan ang aming sakip. Meron kaming net to protect yung ating mga intruders, yung ating mga kalaban ng Bermi. Alam na yan ang ating mga Kabermi. O, oh, thus Use non-colored newspaper shredded into strips at least 1 inches. Yung mga wala pong pang-pakain, uh, pwede pong alternative ang ating mga newspaper, yung mga carton sa bahay. Pwede po yung cut and break the food into pieces to make it easier for the worm to eat and indigest. Pwede yung babad sa tubig, pwede yung uh, diligan para mabilis. And keep a warm journal with your list of garden course, chores. This will help you to learn how much your work needed in when. And hindi lang po yon. ang panonood po ng mga YouTube channel ay makakatulong din sa atin para magkaroon tayo ng kaalaman sa pagbibermi. Ayan po yung mga bermi. Oh, si nakangiti. Do not add dairy meat. Oh, so yung ating mga butter, yung ating po mga dairy product ay hindi po yan essential. Oh, lugaw lang ang ang hindi essential daw. <laughs> Pwede ba ilagay ang lugaw sa vermi? Ah, uh, wag po. It also attract other pests that may not be good for your worm. So katulad po ng lugaw, yung mga dairy product, 'wag po natin ilagay sa ating vermi. Do not overfeed your worm and do not feed your worm with hot or fresh manure. So kaya nga kung makikita mo yung aming pong manure dito, kaunti lang po, nakainan ng ating uh, worm. So, hindi rin namin pinupuno yung aming vermi bed. So, nandito po tayo sa isa naming bed. Almost 1 uh, meter pong lapad. Ayan yan, 1 meter. Okay, at ang kanya pong ano ay 3 meters. 1 by 3 meters, good for a backyard. Merong backyard, pwede na po. May shade po tayo sa taas para hindi na uulanan. And uh, punta tayo dun sa ating uh, harvesting. So, dito po, ang gagawin naming technology, uh, say, say hi, say si Rayban. Si Rayban po ay isa po yung uh, umalagad. Umalagad po siya ng worm. Ay, kung titinan nyo po, ayan na po yung kanyang ano, yung kanyang uh, pinaka uh, baba, or yung uh, pinaka ilalim. So, dito po, Ina-harvest na po natin yung unang layer. Ito po ay pure casting ha. Yan po. Oh. Na manure. At itong natitira, ito yung magiging tirahan pa ng mga maliliit. Dahil hindi natin na uh, uh, gagalawin lahat. Ang gagawin natin is migration. So i-add na natin yung mga na-chop natin. So hahatiin natin yung kalahati. Yan, hanggang doon. Yung kalahati pong yun, ipapamigrate po natin doon yung ating mga worms. So ilalagay natin 'yan. Ayun po umay. Yan, oh. 'Yan. Uh, ito, ah, ito aalisin natin itong ibaba, kukunin natin. At makikita natin din yung mga, ayan yung mga Huwag natin gagalawin sila. Hayaan natin silang mag-migrate. 'Yan. So ito yung 'Yan, itong lahat pong ito i kukunin na po natin 'yan. 'Yan oh dami po tayong fertilizer ngayon yan Kumak ganito po ang pinakamagandang pure casting para po siyang maliliit na ah uh, bilog maliliit na bilog bilog yan, po yung iba hinahaluan na po kasi nila ng coco ng mga manure kaya hindi na pure so yan pong ating linalagay ay chop na mga uh, banana stem. Yan, yan po sila pupunta. So tatakpan natin ito ng net, yung part na yan. Tapos uh, maliwanag lang po dito. At uh, doon po sa kabila, lilipat sila. So ang tawag po doon namin is migration. Para pag nakain nila, yan yun naman natin yung harvest. Ito po, safe yung ating mga bulate, and then lalagyan na naman natin ito ng uh, pagkain. Yan. Unti-unti. So, lalagyan namin yan ng net doon sa kabila, or sako, and then maliwanag lang itong area. Ito. So, pag maliwanag, ayaw niya yan, na sila doon pupunta, oh. hindi ka na magpipili. Yan. So, yun, nandun sila sa napakailalim. O, yan yung Ito na yung kanyang pure casting. So, ito pa rin po ang pro, inyong profesor na nagpa sa tamang teknolohiya Pilipinas a ka. O, bye-bye tayo, Ivan. Bye-bye. Ang Bermi Warm bin, Bye-bye.